Maraming salamat, Idol Denise Brillante. Samantala po, Idol, city government naman po tinutugunan ang pangangailangan ng mga apektado ng baha sa Barangay Bunuan Geset, Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Isa ang Bunuan Geset sa mga coastal area dito sa Dagupan City na madalas makaranas ng pagbaha tuwing may malakas na ulan o bagyo. Sa pag-iikot ng IFM News Dagupan sa lugar, nakapanayam ng aming team si Romy Balien, isang tricycle driver sa Sikyo Bagong Baryo. Ayon kay Balien, nahihirapan siyang kumita sa pamamasada dahil limitado lamang ang kanyang ruta sa loob ng Sikyo Bagong Baryo, lalo na ngayong apektado ng baha ang kanilang lugar. Wala man kami. Ngayon, walang sumakay. Gumising ako mga alas 4. Lumabas na ako. Wala pa rin akong naisakay. Dagdag pa ni Balien, matagal nang nararanasan ng pagbaha sa kanilang lugar at umabot na umano ang tubig sa ilang kabahayan at may panawagan sa mga kinauukulan. Matagal din naman namin yan. Mag-isang linggo na pala. Mag-iisang linggo Na ganyan yung tubig dito. Sana bigay sila na kahit na yung kahit ng mga bata. Yung rasyon, gano'n. Samantala, nakapanayam din ng IFM News Dagupan si Councilor Tala Paras na nagtungo sa lugar upang maghanda para sa feeding program na isasagawa sa Bunuan Evacuation Center. Kaya po tayo nandito ay mamamahagi po tayo ng konting paalmusal po sa ating mga evacuees. As per today po, as of the moment, meron po tayong 21 families and 70 individuals po na sasamahan mamaya. Ayon kay Paras, naghahanda na rin ang pamahalang lungsod sa mga hakbang at programa na maaari makatulong sa mga residenteng apektado ng pagbaha. Patuloy namang minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon sa mga lugar na nakararanas ng pagbaha habang pinapayuhan ng mga residente na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.